Villaflor, B2 for short. Nandito ako upang talakayin sa inyo isang issue sa ating lipunan walang iba kundi ang catcalling. Pero bago yan, please subscribe on my channel, Jeremiah Villaflor, and please like and share, and don't forget to click the notification bell for being updated on my videos. So ayun na nga, nandito ako upang talakayin sa inyo ang catcalling. Ano nga ba ang catcalling? Ang catcalling ay isang gawain ng isang lalaki, pero hindi ko naman nila lahat. Nasa sa inyo yan kung ginawa nyo na o hindi pa. So, bakit nga ba nila ginagawa ito? Ano nga ba ang magandang naidudulot sa kanila at nagagawa nila ito? Kapag may nakita kang babaeng sa harap mo, anong gagawin mo? Pipito ka ba? O kukulitin siya? O kung may nakita kang lalaki na nakasuot pang babae, lolokohin mo ba ang itsura niya? Alam naman natin na ang catcalling o pagsisipol ay nakaka-sexually harass sa mga kababaihan o LGBT sa mga lansangan o public places. Na hindi naman tinatawag na rape, pero kahit na physically, non-physically, emotionally, o psychologically ay nakaka-violate pa rin ng dangal o nakakababa ng confidence. Ang pagsisipol ay nakakabastos sa kababaihan. So, thankful naman ako kay Senator Risa Hontiveros na isinulong ang Senate Bill 1326 o Safe Street Public Places Act of 2017 na sakop ng panukalang batas na ito. Ang catcalling o pagsisipol ay isang uri ng harassment. Ayon nga kay Senator Hontiveros, ang report ng Social Weather Station ay merong 88% ng kababaihan sa Pilipinas ang nakakaranas ng sexually harassment sa mga matataong lugar. So, noong April 17, 2019 ay pinirmahan na ni President Rodrigo Duterte ang Republic Act 11313, Bawal Bastos Law or otherwise known as Safe Spaces Act, na magpapakulong sa mga magka-catcall or wolf whistle. So, isa lamang ito sa isang issue ng batas na ito na kinatuwa naman ng karamihan at isa na ako doon dahil mapaparusahan na ang lumabag sa batas na ito. So, ang penalty for first offense, 1,000 fine and 12 hours community service with gender sensitivity seminar. Second offense, 6 to 10 days in prison, 3,000 fine. Third offense, 11 to 30 days in prison and 10,000 fine. O, saan ka pa? Magsisipol ka pa rin ba kahit alam mo nang naipabatas na ito? So, yun na nga, napansin ko kahit na naipabatas na ito, binabaliwala pa rin nila ang batas na ito. Wala pa rin silang takot na gawin ito, lalo na sa lansangan. So, yun nga guys, kung ikaw nasa posisyon na isang babae na wiwit-witan niya, wit-will, gusto mo ba yun? Diba, nakakabastos talaga. Kaya sana sa mga gumawa nito, magsilbing aral ito o kaya naman wag na ulit gawin kasi so yun na nga, sa mga gumawa nito, sana magsilbing aral sa inyo ang isyong ito at sana wag nyo nang hayaang may magsumbong pa sa otoridad para lamang matakot kayo na wag nang gawin ito. Isipin mo na lang may babae kang anak na ginawa nila ito sa kanila. Sa tingin mo matutuwa ka? Kaya guys, isip-isip mo na bago isagawa ito. Say no to catcalling o matakot ka sa batas na RA 11313 o Bawal Bastos Law or otherwise known as Safe Spaces Act. So yun guys, thanks for watching. Bye-bye!